Huwag niyong sasabihin bakit ka nagagalit. Nakakagalit talaga. Kasi bukod sa hirap na nga ang mga consumers, dahil hindi bumababa ang presyo ng pagkain, binababaan niyo pa yung komento, yung pang-augment ng mga kinikita ng mga magsasaka. So dalawang sector ka agad ang, you know, ang sinagasaan. Okay, para doon sa mga nagtatanong uh, kung bakit natin kinikwestyon itong point uh, Uh, 3.52 trillion national budget for uh, 2025. Ganito na lang para mas mabilis maintindihan ng mga kasama ho natin dito sa PH update. Ganito ho kasi yan mga kababayan. Ah, intindihin niyo ho ito. Noong 2023, ang ating budget ay eh 5.268 trillion. Di diba? 5.2, higit 5.2 lang. Ang budget ho natin ngayong taong 2024 ay eh 5.768 trillion. At nadagdagan ho siya ng uh, nadagdagan ho siya ng 9.5% ah uh, higher than uh, 2023 budget. Yun ang nangyari diyan. Pero yung serbisyo ng ating pamahalaan noong 2023 kung ikukumpara natin ngayong 2024, tumaas ho ang budget nila pero mas lalong lumala ang kalagayan at pamumuhay ng mga ordinaryong Pilipino. Tama o mali? iba tumaas yung budget pero yung kalidad ng serbisyo ng pamahalaan eh, hindi ho natin maramdaman nakukuha niyo ho ba, mga kababayan uh, kahit anong sektor yan mga kababayan talagang wala ho tayong nakitang improvement nag-improve lang ho yung numero sa budget nila from 2023 5.2 trillion mahigit ngayong 2024 naging 5.7 trillion pero yung kalagayan ng ating pamumuhay noong 2023 eh mas ma masahol pa ho ngayong 2024. Lumaki ang budget, sumama ang kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino. Ngayon mga kababayan, ito ang kinagagalit natin. Ha? From year 2023 up to year 2024, tumaas ho ang budget. Ngayon, Meron na naman hong uh, ginagawang uh, hocus-pocus itong administrasyon ni Marcos Jr. Alam niyo sa mainstream media, ah, ay, tayo ho ay kung yung ibang mga kababayan natin dyan. Isa ho tayo sa mga kinukonsider nila, pinapanood nila na ginagawang alternative sa mainstream media. Maraming maraming salamat ho mga kababayan. Pero ibahagi nyo ho itong mga ganitong klaseng video para at least mamulat yung ating mga kababayan kung paano tayo pinagloloko itong administrasyon nitong si Marcos Jr. Again, tumataas ang pondo nila, bumababa ang kalidad ng serbisyo ibinibigay nila para sa ating mga Pilipino. Okay? Napakalinaw ho Mapa, uh, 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 sa kalusugan, sa edukasyon, sa lahat ho. Kaya para dito kay, uh, uh ang gara? ah, Sunny? Uh, good luck na lang sa'yo. Sa bagay, hindi ka napipigilan niya ni Tamba. Ewan ko na, hindi ka naman tatakbo ng presidente, no? Kayang gara, okay. Kung di ka ng presidente, wala kang magiging problema kay Tamba. Kahit mag-confidential fan ka pa, walang problema diyan kay Tamba. Okay? Ngayon ho, mga kababayan, sa papalapit na 2025, ah, ang ang budget ho eh 6.352 trillion. Yun hong uh, tinuran nitong si Tamba na mahigit 500 billion, eh talaga ng mga uh, naikasaho nila. Yan ang nga ba sinasabi natin? Saan na naman nung kaya dadali yung 500 billion na yon? Wala akong nag dito sa issue na to. Mga kababayan, lumalaki yung pondo ng gobyerno, pero yung serbisyo eh pababa ng pababa. Yun ho yung pinakamabilis na paliwanag na siguro kahit ordinaryong Pilipino, kahit hindi ho ganun kataasin yung pinag-aralan, eh sana main nakukuha nila yung gusto nating maiparating sa ating mga kababayan. Kahit ano pa hong mangyari dyan, ah, okay lang sana eh, okay lang sana kung, kung hindi yung uh, level ng pamumuhay natin noong 2023, eh nanatili yun hanggang ngayon. 'Di diba, Yung mga presyo ng mga pangunahing bilihin, yung serbisyo ng pamahalaan, yung corruption sa pamahalaan, eh, talagang eh, hindi nagbago. Kaso mga kababayan, lumalaki ang pondo ng pamahalaan, lumalaki ang pondo na pinapa natin dito sa mga walang iyang to. Pero yung serbisyo at pagnanakaw na ginagawa nila, yun lang ho ang ating ating nakikita ngayong mga panahon na to. Yun ang nakakaawa. Yun ang nakakabuwisit dito sa administrasyon nitong si Marcos Jr. Lumalaki yung pondo pero yung serbisyo na dapat sana maibigay nila sa ating mga kababayan, eh hindi ho natin mararamdaman. Ngayon, ngayong taon na to, tumaas ang ating pondo, 2025, itataas na naman ng pondo. Ngayon, ganito lang ho kasimplihan mga kababayan. Kung okay lang sa inyo, yung ginagawa ng administrasyon na yun, eh wala ho tayong magagawa amin dito, eh, ipinapakita lang ho natin dito kung ano yung mga ginagawang kabalbalan at kabalintunaan ng administrasyon ni Marcos Jr. Nasa sa inyo pa rin ho yan sa mga nakikinig sa aming mga ibinabahagi eh, dito sa social media. Kahit ano pa namang ipakita namin sa inyo dito, kung ma mananatili lang naman kayong tahimik at hindi magsasalita sa mga ganitong klaseng issue. Kasi sa mainstream media, wala na ho tayong aasahan dyan. Ah, wala na ho tayong hindi na ho nila kung baga talagang hihimayin nila ang uh, budget na yan kung bakit biglang tumaas yung uh, ano eh di ba biglang uh, uh, tumaas itong uh, bagong budget natin ngayong 2025 gayong nung uh, nung dagdang taon at ngayong taon na to eh tumaas ang budget pero mas nagworshen pa ang sitwasyon ng ating mga kababayan pero bago natin bago mapasarap ang ating kwentuhan gusto ko muna nating uh, i-shout out ha ang ating uh, 26,500 new subscriber hindi natin sila makakalimutan sila ho talaga yung uh, pinakamalupit dito. na kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang mabilis ang like at isang subscribe lang ho. Eh, sobrang saya na ho natin dito sa PH Update. Ayun na nga, yun ho yung pinakamabilis na paliwanag dito. Kaya tayo ngayon dito sa PH Update, nananawagan ng transparency sa administrasyon na to kung saan na naman kaya nila wawaldasin itong mahigit 6 trillion national budget for 2025. Bantayan ho natin yan sa budget deliberation sa Senado kung saan ho nila... <laughs> Malamang sa malamang, mara, karamihan dyan, malamang yung ano dyan, 5 trillion, lalagay yan sa ayuda. Mga walang <laughs> Hindi, abangan lang ho natin. Gusto ko lang ho kayong maging uh, aware dito sa issue na to at uh, pag dumating yung uh, uh, pag-uusapan na yung budget, uh, budget, kumbaga pag-iwaiwalay na yung pera na yan, gusto ho natin makita kung paano yung magiging breakdown yan. Ha? Manatili lang ho tayong mapagmatsyag dahil yung mga walang hiya dyan sa Malacanang at sa House of Representatives, talagang kinakapitalize ho nila na sila ang nasa posisyon ngayon para yung budget sa mga susunod na taon, eh, magamit ho nila in their advantage. No? Mapapolitika man yan o kung ano pa man, eh, tingnan ho natin, manatili ho tayong mapagmatsyag. Lumalaki ito, tandaan nyo mga kababayan, asa nakalipas na, na, na taon, lumalaki ang pondo, pero hindi gumaganda ang serbisyo Yun ang ating punto dito. Okay lang sana eh. Ah, kahit gawin from uh, uh, 5 trillion, 5.2 trillion, naging 5.7 trillion nakita ho natin bumuti yung uh, kalagayan ng uh, pamumuhay sa ating bansa. Okay ho tayo dyan, eh, walang problema. Eh. Nakita natin talagang yung uh, uh, kriminalidad bumaba, yung illegal na droga, yung uh, gutom bumaba dahil talagang pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan kung paano mapababa yung presyo ng mga panguna bilihin. Yung ating mga magsasaka talagang naalagaan nila. Wala problema kahit gawin mo pa 7 yan. Wala ho tayong issue dyan. Kaso ang problema o lumalaki yung pondo kaso Uh, habang lumalaki yung pondo, lalo kung nagwo-worsen, yung uh, sitwasyon at pamumuhay ng ating mga kababayan. Ngayon, kung wala ko kayong pakialam para doon sa pamumuhay ng ating mga kababayan, eh, nasa sa inyo ho yun. Pero ang uh, uh, nandito lang naman ho tayo para maibahagi ko sa inyo kung ano yung mga nakikita natin sa social media at kung ano-ano yung mga dapat pag-usapan pa natin. Ito ho talagang budget na to. Kailangan ho natin pong talakayin. Kailangan ho natin pong bantayan. Uh, yung 5.7 uh, trillion ngayong budget ng 2024, eh, Uh, marami maramihong hong uh, questionable ah eh, marami hong tanong ang ating mga kababayan diyan kung saan na uh, kung yung nakalaan para doon sa uh, Ayuda eh talaga bang nakarating sa mga beneficiaryo nito o uh, ginagamit na pala nito mga walang yung politiko na to para ma-advance yung kanilang mga political uh, political uh, ambition no. Dito sa bahagi ng video natin na to mga kababayan e eh, pag-uusapan ho natin itong uh, Itong uh, Liberal Party, naku po, sa tingin ho natin, talagang hindi magkakaroon ng alyansa itong mga to. Ha? Sa isang pahayag, sinabi ni, ng uh, Liberal Party na isang sampal sa muka ng mga manggagawang Pilipino ang kakarampot na umento sa sahod. Ayan ang haba sinasabi natin. Hoy kayo dyan sa Malacanang, binabanatan kayo ng uh, mga taga-liberal, oh. Ayan ang haba sinasabi natin. Pinakawalan nyo kasi si Dilima. Kasi yan sa mga leader nila eh. O baka lahat yan eh, premeditated yan talagang papa uh, papalabasin nila sa sambay ng Pilipino na nag-aaway itong mga walang yang to. Pero behind the scene eh, nagiinuman sila, nag-aagawan sila ng alak. Diba? Pero ang atin dito mga kababayan, kaugnay dito sa ano na to, ah, pag, ah, pag ah, ah, taas uh, ah, dyan sa minimum wage, dyan sa NCR, eh, ano lang naman ho yan, uh, kumbaga, politika na, politika huyan, Politika yan. Pero masaya tayo para doon sa mga manggagawa na mararagdagan ng kanilang seldo kahit papaano. Uh, malaki na rin bagay huyan, yan. Uh, yung may 30 pesos kahit papaano, di ba? Kumbaga, yung uh, pamasahin mo sa jeep, eh, nalibri ka na, papunta pabalik. <laughs> kung para doon sa mga nabigyan ng uh, dagdag sahod, Itong uh, nitong administrasyon na to dahil uh, eh, as usual gagamitin na naman ho kayo para para may ma mabalita ma sila sa sa papalapit na zona. Ano lahat ho yan mga kababayan? Eh yang sa pogo, yang kay yang uh, sahod na yan at lahat ng uh, ginagawa nitong si Marcos ngayong mga panahon na to. Kaya hindi niyo ba napansin may may nasa ano ngayon nasa social media. May maya meron siyang uh, uh, speaking engagement. Ah, meron siyang, uh, meron uh, siyang inauguration uh, na pinupuntahan. Lahat yan ay eh, konektado sa kanyang sa kanyang uh, uh, zona Pagkatapos ng zona na yan, eh, mag-hibernate na naman ho yung walang yang yan. Malamang sa malamang mga kababayan, eh, itutuloy na po nila yung kanilang uh, naudlot na pamamasyal Pagkatapos unang sona na yan, eh, balita natin, eh, pupunta daw ng UAE. Sabi, di ba, kinumpirma na nitong si Lisa Araneta Marcos. Malamang sa malamang, bago yung UAE na yon, meron nung silang pupuntahan bag pagkatapos ng sona na yan. Mark my word. Ha? Tandaan nyo itong sinasabi ko na to. Kasi gigil na gigil na umalis sa ibang, uh, papunta ibang bansa eh. hindi, hindi nga ho yan mapa mapakali. Dapat mayat-maya lumilipad yung walang yang yan. Wala naman tayo napapala sa palipad-lipad niya. Ng Petrang Garapata. Ito na oh mga kababayan, pakinggan nyo natin itong si Atty. Trixie Cruz Angeles. Kaugnay sa mga kalukuhang ginagawa nitong administrasyon na to. Sabi ni Grim Reaper, paano mo itatama ang mali kung hindi mo sisitahin? Korak! Yun nga po yung natutuwa ako eh, kasi ang dami na naggaganyan, Na nagsasabi hmm. na kasi yung pinaka-depensa ng kabila is Tumulong na lang kayo. Abay, yan nga po ang ginagawa namin. Tumutulong kami. Tinutulong namin ng presidente na ituwid niya yung mga malang, maling ginagawa niya. Correct. O yung kakulangan niya ng trabaho. Sabi ni Sukuna, bakit po kayo nang mute? Eh kasi walang kwenta yung ibang mga sinasabi eh. Hmm. Correct. Hmm. Ano nga naman tiisin namin yung kasyungahan dito. Ano nga naman, Hayaan namin na kayo ay nag-a-attempt na patigilin kami sa paggamit ninyo ng masasakit na salita o sa pagkakalat ninyo ng fake news. Wala po kaming obligasyon na bigyan kayo ng espasyo na gano'n dito. Hmm. Wala po ito. Maghanap po kayo ng ibang lugar na magsasalita kayo. Wala po kayong karapatan sa wall namin. Ang karapatan magsalita at magpahayag ay ginagrant ng Estado. Pero doon sa mga pribadong espasyo, wala po kayong K. Mm. Sabi naman ni Nel, talino mo te. Ikaw na lang pumalit sa presidente, the best ka, di ba? Sino bang may sabing hindi ako magaling? Ha? Wala naman dito nagsasabi ng gano'n. In fact, ang alam ng presidente, magaling ako kaya nagserbisyo ako sa kanyang gabinete. Pero hindi ako tumakbo bilang presidente. Alam ko kung ano ang kakayahan ko at kung ano ang hindi. Ang kakayahan right. ko ay magsalita at magpahayag. Wala po akong obligasyon tumakbo na presidente. Wala po akong obligasyon na gawin yung sinasabi ninyo dahil tinutuya mo ako. Pero mayroon akong obligasyon sa aking bayan na kung mayroon akong alam at makakatulong ito ay magsasalita ako at ipapahayag ko yung kaalaman ko. Nasa sayo na kung tatanggapin mo o hindi. Di rin kita pinipilit. Pero awa mo na para hindi ka mukhang ano, ganyan. Aral mo Nakakaawa ka eh. Sabi ni Ma'am Maris, sa ang galing niyo po kahapon, ang saya ng audience response sila, response nila sa mga sinasabi ninyo. Sabi ni Ace Reveal, for those who understand, we need to educate our fellow Filipinos with facts about the South China Sea and how the U.S. is using the issue to further their interests. That's correct. Thank you very much and very well said sir ace pero wag niya naman sabihin na hayaan ko sila may obligasyon din naman po tayo na tulungan ang ating mga kababayan na may kakulangan kumbaga hindi man natin mapupuno lahat ng kanilang kakulangan halimbawa hindi naman po lahat ng gutom mapapakain natin gayon pa man kung ano sa aabutin ng ating kakayahan ay tumutulong tayo tinutulungan natin itong mga may kakulangan sa isip at kaalaman na punuin yung kakulangan na yon. Sabi ni Justine, attorney, I'm going to take law in San Beda next year. Okay po ba mag-law doon? Yes. Thank you kay RRR. Okay. Mark at Du says, parang ayaw ko na nga lumabas, attorney, ang mahal na mga bilihin. Kira pagkasha yun ang minimum wage kamatis pa lang, 10 piso, isang piraso kuryente, tubig, pamahal ng pamahal. Totoo yan. Pero naririnig ba tayo ng Malacanang? I'm sure they do. Ang problema, they're not doing anything about it. Thank you, Kimo. At yun nga po, ang paksa ng araw na ito, para dito sa ating live, magtabaho naman. Kinalal natin bilang pinakamataas na na opisyal ng bayan na ito. Binigyan natin sila ng karapatan ng ng kapangyarihan. May kapangyarihan ito lead the execution of the laws to create policy. Pwede silang gumawa ng proyekto para matulungan ng mga nagugutom, tulungan ng mga naghihirap. Pero anong ginagawa nila doon sa ginawad nating kapangyarihan? Wala. Sabi ni Love Grace, "Yes, naririnig po tayo pero nagbibingihan sila." Nako, sabi ni Moon, "Nagmahal na din daw po ang LPG." Ay halo. "Nako po. Eh na nga ba?" Sabi ni Kelly, "The compensations in the Philippines sucks. Minimum wage is not enough." I agree. I agree like if I could agree with you 10 million times, I would. Sabi ni Val, "Taas ng sahod 35 pesos." Susan Mario Joseph, "San makakarating yung ganun?" Correct. Nararamdaman kasi natin yung hirap ng buhay. Ngayon, pagka tumataas ng tumataas ang presyo, kailangan may intervention na ang gobyerno. Kahit paano maibsan yung gutom ng tao. O head of nila, bago pa umabot dun sa punto na ng taong bayan, kailangan mayroon mga interventions. Ngayon, anong intervention ang ginawa ng ating Pangulo? Aba, pinababaan ang taripa para dumami daw ang importation. E, ito yung problema sa ilang taon na niyang nakaupo. Pababa ng pababa yung taripa sa importasyon pero hindi bumababa ang presyo ng pagkain. Kumbaga, ano yung kasabihan? Uh, insanity the definition of insanity is doing the same thing over and over and thinking you were going to get a different result. But nasa 35% ang presyo ang taripa doon sa bigas nasa 40 to 50%, 50 under the rice tariffication law binabaan po ni presidente Duterte temporarily kasi nagkaroon ng pandemya okay nag-expire na yon december 2023 anong ginawa ni presidente Marcos inextend So, ibig sabihin, imbis na kumukolekta tayo ng taripa na nasa 40 to 50 percent para magananshahan ng mga mm. magsasaka, para masupplement yung income ng mga magsasaka, hindi pinababaan pa natin. In this year, in 2024, yung 35 percent na yun po ay ginawang 15 percent. Huwag niyong sasabihin bakit ka nagagalit. Nakakagalit talaga. Kasi bukod sa hirap na nga ang mga consumers dahil hindi bumababa ang presyo ng pagkain, binababaan niyo pa yung komento yung pang-augment ng mga kinikita ng mga magsasaka. So dalawang sektor kaagad ang you know, ang sinagasaan ng ating pangulo. Maraming salamat, mahal na pangulo. Muli pong kikita yung mga kaibigan ninyong mga traders and middlemen. Pero ang mga magsasaka at mga consumers, hindi. Kami po yung nahihirapan. At tila bingi kayo dun sa aming hinanaing na nahihirapan ng mga tao sabi ni Enrico, lahat ng tao naghihirapan pero kayo reklamador. Naku po. What? Well, you're saying that like it's a bad thing. Panibasa kayo, wala kayong pakialam sa mga mahihirap. Panibasa mm. kayo, wala kayong pakialam kung may mamatay sa gutom. Panibasa mm. sa inyo, okay lang na kayo, kumikita kayo, kumakain kayo, nakakapagsalita kayo, nakakapag-internet ka pa. Pero, ang sama ng tingin nyo dun sa mga taong naghihirap. Eh ano kung nagre-reklamo kami? totoo naman ang sinasabi. Ikaw, hindi mo nga masabing totoo yung mga sinasabi mo. Ouch! Galing ni Madam. <laughs> Galing no, parang pinlift up niya yung ano uh, eh, nagkomento sa kanya eh. Gusto naman, ng bayad sa mga sinungaling. Thank you kay Rexida. Sabi ni 13 ano? siblings, saan po yung 7 pesos na sinabi ni Duterte? Eh kung hindi ba naman isang, isa't kalahati kang ewan, ang sabi ni Pangulong Duterte, 7 pesos ang ibababa ng presyo ng bigas at tinutuo na yon. Hindi lang tinutuo, naging consistent po dahil naka, nakagalaw ang NFA noon. May pagkakataon ng NFA makira, makigulo sa market dahil hindi pa kaagad na ipasa ang rice tarification law. Nung pinasa naman ang rice tarification law, sa unang taon pa lang naka 10 billion na sila at inaugment ang, ang income ng mga magsasaka ng panahon na yon. Hindi po niya pinangako ang 7 pesos na bigas. Hindi palibasa, hindi kayo nakikinig o nag-iisip. Alam niyong imposible ang 7 pesos na bigas. Alam niyo yan. Pero you deliberately spread your ignorance around. Sino sa atin ang ano? Sino ang tinatawag ninyong traidor? Traidor, katraidoran yung ginagawa ninyong nagpapakalat ng katangahan nagpapakalat ng maling impormasyon para ikagalit lang ng taong bayan. Uy, huwag po ganyan. Masyadong maraming namatay na mga bayani natin. Pinagbuwisan nila ng buhay ang karapatan natin magsalita. Gamitin nyo naman responsibly. <laughs> Sabi ni Enrico, kayo ang sumisira sa gobyerno. Ang sagot ko dyan, ka na napaka-fragile naman ng inyong gobyerno. Nasa ganitong salita, nasisira na kagad sila. Palibasa, walang, kina, walang ginagawa. Palibasa, walang mga achievements or accomplishments. Kaya konting criticism lang na nanggagaling sa hampas lupang tulad ko, eh nakakasira na pala ng Tulad ko din, madam. Gobyerno. <laughs> Despite the fact na ginagarantiya ng ating saligang Sarap patas, sarapakingan niya to. Kaya ang pinili na, niya na, nakakasira. Puwawa naman kayo. Ang... Pero meron ho talagang uh, nabiyayaan ng ganyang klase at ganyang kagaling na magpaliwanag. Uh, isa ho yan si Atty. Trix. Hinahina -hina pala ng administrasyon na ito na sa isang salita lang namin dito, eh, nagko-collapse na kagad. Kuwawa naman kayo. Wala pa nga kaming sinasabi dito na dapat ikasakit eh. Huwag niyo sabihin na hayaan ko yung mga trolls. Pinatulan ko na eh. Ngayon yung pa na hayaan. At bakit ba? kailangan sagutin din yan paminsan-minsan. Correct. Ano kakayaan ko? Para Al alam nyo, yan si Atty. Tricks, di, di po mapatol sa, sa trolls yan. Kaya pagka pumatol na sa trolls yan, may no, ibig sabihin na yan. Pagkalat nila yung katangahan. Para... Siya actually, yung uh, mga banat ng mga trolls, meron pang nabubuksan mga bagong punto de vista nitong si Atty. Tricks. At kung hindi magtatanong yung mga trolls na yon eh hindi mailalabas nitong si Atty. Tricks yung ibang mga punto de vista na no? Maririnig lang natin pagka sinagot niya yung mga pros. Para ipagkalat na nila yung mga masasamang salita nila, para ipagkalat nila yung mga pekeng balita na yan, hmm, bakit hindi sila matuto na maggawa mag ng sarili ng mga, mga account at mga pahina dito sa social media? Madali lang naman yun eh. Pero ang gusto nila gawin, gamitin yung audience dito. Pwes, hindi ko titiisin yun. Sabi ni Ma'am Pinky Diona, LPG grabe taas. Ayun na nga mga kababayan, dito na unang tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat to sa pag-support sa, page PH Update. Palakpan ho natin itong support. Mag-ingat po kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo sa reaction video. Ayun na at